Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, for today's tutorial, gagawin natin yung sa Instagram, since nakita ko to sa TikTok, yung nakakapag-timer para makapag-picture ka. So punta tayo ngayon sa ating ang tawag doon, Play Store or App Store. Naka-iPhone launcher ako. And then, search natin Instagram. Update muna natin yung application para magamit natin yung app na yun. So, yun yung nakita ko sa TikTok. Thank you. Thank you so much. Update natin siya. So, wait lang natin siya mag-update. Okay, so open na natin yung Instagram application natin. And then, try na natin mag-add ng story. And wait lang. Okay, so punta na tayo sa your story. And then, dito sa my left side, may makikita kayong mga features. So, click nyo lang yun. And then, hanapin yung Photobooth. Ayan, so click nyo yan. And yan yung gagamitin natin. So, yan. Naka-enable na siya. So, ngayon, hanap na tayo ng mga filter na gusto nyong gamitin. So, kayo bahala. Kahit ano. Ayan. But, hindi ko bet. So, ang gagamitin ko is itong glow up. This one. So, start na natin. Kagaya lang kung paano kayo mag-picture. I-click nyo lang siya. Then, post. 1, 2, 3, 4. So, 4 photos siya. And yan. Sobrang cute. Ganyan siya. So, save nyo na or add story nyo. Kayo bahala. So, ako since gagamitin ko siya, isi-save ko muna siya. Then, tsaka ko siya i-story. Okay, waiting. Medyo matagal. Pero yung aso natahol na. Ayan. So, ngayon, send to story ko na siya. Okay. So, yeah, that's it. So, that is all for today's video, Babs. Thank you so much for watching. Bye!